mga tabs, another day, another vlog. Bali ngayon mag-harvest ako ng pang-ulam namin sa likod. Yung plano ko is talbos ng kamuting kahoy. Tapos yung talong po dyan, harvestin ko na. Kasi hindi ko po siya makuha na tumuulan guys. Kaya dito na lang sa view. Guys, dalawa lang ang prito ko. Tapos ko ako ng talbos. Kinuha ko na rin para siya diretsyo na po ang laki ng iba. May nyug na po tayo dito, dalawa. Ano na lang po natin. Kudkud. Ating talbos. Talbos yun guys. Mga pinakatalbos yung pinukuha. Yan ito. Ulan guys. Tanim po din ni Father. Talbosan po natin. Para sumanga. Yung iba, dulo lang talaga kinukuha. Ako pinuputol ko po para sumibol. Medyo payong po tayo kasi ang ulan. Hirap na. Yan. Nga pala guys, nag-scatter na ako dito kanina guys. Medyo ano na. Linis-linisan. Kita na in case may ahas. Samahan niyo ako guys. Ng talbos. Dalawang nyug na may ayan ako natin guys. Then kukuha tayo ulit din naman. Pagbalik na po. Kuha man sa likod at medyo may kalayuan. Yeah. Let's go. Marami, di ba nung sa previous vlog ko, marami din kamuting kahoy. Talbosan po natin. Para dumami po yung ating gulay. Gulayin. Ayan po. Yapo. Masukal here talaga guys. Nagkanda hulog na yung mga Ayan. Alam ko nag-shorts ako nito guys. Nagawa ko ng shorts ng paano magluto nito. Like 10 seconds lang hata. Inedit ko siya. Naka 10k views pa yun guys. Hadya po. Pahingi lang. Daming nyug na hulog dito guys. Dami. Yan. Yan. Yan Ayan. Sa 2, 3, 4. Sardinas lang lalagay namin dito guys. Yung babangot ba? Pagpuluan na namin sa pangalawang piga. Tapos pag maluto-luto na siya. Ay actually, ginagawa pa rin ito para hindi nakakalason. Kasi pag mali pa pag-prepare mo to, nakakalason daw po ito. Ang ginagawa po dito namin, pakukuluan sa konting tubig. And then, pigaan. Katapos mapigaan, hiwa-hiwain mo na siya ng pino, tapos pakukuluan, sibuyas at luya, I think, if I'm not mistaken.
Ang dami-dami ito guys, kaya nag-decide akong talbos. At nakita ko sa early vlog na, dami nito pwede na matalbos Ito pa nyug Sunod na araw ko na kunin yung nyug guys. At maulan. Ito guys. Masarap ito guys, promise. Lalo na pag maraming gata. Ay nako. Yummy te. Ayan pa guys, ang dami pa. Hindi ko nakukuhanan. Papas forward ko na lang. Kasi maulan. Hindi masarap pag walang gata guys. Sa bukid, libre po lahat. Ito na guys, yung sa likod guys. Yan. Bali, lalagay natin is 2 nyug guys. Dalian natin guys. Sa ilalim tayo ng puno. Baka biglang hulog. Yan. Diba, libre na. Dun pa guys, kuha tayo dun. Let's go. Guys, yung kalabasa pa pala ako dito na tanim guys. Di ko alam na nabuhay. Ayun siya guys, pagkataas sa inyo. Kunin ko lang po itong talbos. Safe lang po. Mataba po dito. Pwede na po ito harvest guys. Yung talbosan ko. Ayun guys, wait lang. Dito yung puno niyan guys. Sa baba. Yan. Kalabasan. Diyan po yung puno niya. Diyan po kasi tinanim. Ngayon tumubo. Ang taba pati. Tayo dito guys. Na tayo dito sa masukal. Pumasok. Nag-crack na guys. Hindi ko makita kung alam kung kita niya. Nag-crack na guys. Dilim na kasi guys. Ayan. Nag-crack na Even sa laman na po yan. Pero tinatalbusan ko lang po siya bago tanggalin. Ayan. Okay. Guys, ito na gusto ko natin. Tapos menu dito na isa. Isang kalabasa guys Madelikado man po mapunta dun guys. Kasi hindi mo makita yung bunga. Yan po siya sa ilalim na gubat. Yan papagapangin na lang namin dito para makita namin yung bunga. Naubos ko na yung talbos ito guys. Ito naman ito sa kabila. Talong, nakatalbos. That's new. Harap niyan. Ikudkura na pala kami. Makeshift lang. Dilim guys. Oras na ba? 6:14. Good. Kasi wala bilihan dito ng gata. Meron. Tatagal na ito. Preserve. Maganda pa rin makabili pa. Tatagal na ito. Paghanap pa nabili. Hold on muna siya. Bali yan kasi yung hudkura namin guys. Tinayaan ni Papa. Ginawa ng paraan. Tuin na natin yung ating talbos. Para-paraan lang yan. Siyempre, para-paraan lang. Para magamit. Kami magtalbos guys. Kung iba yung paraan nyo, sa inyo na po yan. Natanggalan naman yung pinakatalbos Dahon lang. Parang tigas na nito. Huwag na yan. Yung malambot lang. Pinakuluan mo yan. Ito kami magtalbos. Pag malambot. Yan. Yan. Tira ganito. Pagkatapos nitong tanggalan ng talbos, may tubig ba yan? Nilalagyan ng tubig. Iba kasi pinipigaan lang yan. Iba Pipigaan lang, pinapakatas nila, pipigaan sa asin. Napakatas. May ibang process pala. Kasi pag mali process mo dito, Patay kung bata ka. pwede kang mamatay. Malason. Dito ko nga lang din nalaman yan. Sa Negros hindi naman yung pinakain. Yung talbos na ito.
Yan. Ito hindi na to kasi medyo matigas na. Parang wala pa siyang backbone. Yan. Sukal dun sa likod ay. Ito kumakanta pa si Reed. Sabihin mo, hi guys! Hi guys ka muna, dali. Hi guys! Bawal po coffee, hindi. Bawal daw coffee si Masha Bear. Ito si Masha Bear. Masha! Coffee. Hi guys ka muna. Ayaw niya. Okay. Pakukuluan na lagyan ng asin at tubig. Ganun kadami ang tubig. Ano tubig pa pakulo mo yun? Tubig. Wala kami malaking kawali. Meron pala, sobrang laki naman. Ang tubig niya. Kasi naku, konti na lang yan mamaya pa nag-steam na. Siguro mga 1.5 cup of water sa ganito kadami. Ayan po ang tubig, kita na siya. Oh. Yan. Hindi lang na siya dapat. Kuluan siya ilang minutes. Pang. Low heat fire lang guys. Takpan nyo. Magkulo siya. Tayo natin guys. May kulo na guys. Palalaman nyo pag okay na guys. Pang yung greenish thing niya guys. Yung ganun na. So dapat mababa pa po ito. Kita mo yung mga... Ito. Wala pa. Huy! Hindi pa yan. Huy! Hindi pa nga daw. Guys, mga 5 to 7 minutes siguro napakulo. Ito na po siya. Pwede na po siyang pigaan. Siyempre, kumukulo pa mo pigaan. Pwede ba sa ng tubig? Bandawan. Banlawan, para hindi masyadong mainit. Let's go. Pipiga tayo ng nyug. 2 nyug ang ilalagay namin para may sabaw. Mas maganda pa pakuluan yung dahon ng talbos ng kamuting kahoy. Para sigurado kayo, guys. Kasi pigaan lang ng asin, di ba? Kuluan nyo na lang, guys. Mga 5 to 10 minutes para sigurado. Halo-haloin nyo po habang nagpapakulo kayo. Kasi yung gitna minsan, di ba po, nakaabot ng tubig. Maliit kasi kawali namin. Halawang piga. Tapos ito na siya. Pipigain lang. Pwede hugasan, no? Hugasan nyo, guys. Para hindi mainit masyado. Tapos hiwa-hiwain po yan na maliliit. Pangalawang piga pang sabaw. Pagkulo sa una. Kasi ito po yung kakanggata. Lagyan mo na to. Kakanggata. Nasala mo na to? Not yet. Pwedeng ganyang piga kasi mainit nga. Kaya talaga may salaan ka. Kasi wala na siya masyadong katas guys. Pwede na yan. Kuhain ng pino guys. Just like that. Para siyang laing. Tapin mamaya. Nilagay nyo guys yung second na piga. Yung pangalawang piga po. Tapos, lagay niya rin po yung hiniwa na tinadtad na talbos ng kamuting kahoy. Tapos, lagay niyo po ng bawang at sibuyas, guys. Diretso na ngayon dyan. Hindi na po siya ginigisa. Lagay niyo na lang po. Tadtarin mo na lang po na maliliit. Let's go! Bawang nilagay na namin siya sibuyas, guys. Tapos, haluin niyo lang para sumama po yung lasa dyan. Bali, mamaya, guys, sardinas po yung nalagay namin. Na panlasa na lang din ba? Yan. Green po. Ayaw na mahang. Tapos salt. Mamaya po guys. Yan ako sa inyo. Kuluin muna natin pala ito. So guys, this is optional. Kung gusto niyo po lagyan ng malunggay at tanglad. Para ma-extra flavor. So gusto ko kasing twist ng tanglad sa mga niluluto. Siyempre, yung malunggay, it's healthy. Benefit for healthy. Kasi nagbe-breastfeed po ako. So, maganda po na lagyan ito. Pwede nyo na po siya ilagay ngayon habang nagpapakulo. So, itiin lang natin guys.
lagay na po siya dun sa ganito. Goods na po ito. Yung malunggay, tapos lagay na rin po ito. Para po siyang, ano guys, laing style. Diba? Hindi nyo na makita yung malunggay. Kaya, healthy po yan. Ayan, muna po kumulo hanggang sa mahiga po yung second na piga. Pangalawang piga. Bago natin timplahan, tapos lagay yung kakanggata. Guys, kakanggata na po sunod ilagay kasi medyo nag-iga na po yung gata na una natin nilagay. Pwede na po siya ilagay pag sobrang konti na po. Huwag po hintayin na maiga talaga ito. Bago ilagay. Yan. Ito nilagay, pinakailalim. Tapos pakuluin. Pakuluin na natin ulit ito guys. Pwede mo yung paminta, sige. Templahan nyo, pwede na. Pero pakuluin ko po muna. Okay, lagay na natin yung oyster guys. Ang palasa. Oyster or Worcestershire sauce. Pwede yun. Extra flavor. Tapos templahan nyo na din. Cardines. Sponsor ng Ligo. Charot. Ligo lang kasi available. Ganyan na rin. Tapos halo-halo. Ano sili? Naglagay din pala sili. Optional din para sa amoy lang. Yan. Yan. Sarap. Amoy. Kumukulo na yung kanin. Munti ko pa makalimutan magsaing. Pagmamanti kayo na lang. Yan. Kuluin natin muna guys. Tapos timplahan rin ng salt, pepper. Anong taste nyo. Kung gusto nyo may bechin or ano, bahala kayo. Para pampasarap. Matamis, then Yan, sugar. Kung nakukulangan kayo guys, lagyan nyo ng sugar tsaka suka. Suka para medyo matagal naman. Gusto may store ito. Saka yung ref. Lagyan mo suka. Sugar. Gano'n kadami. Depende sa taste mo. Sugar. And then, halo. Especial. Naku, masarap din partner sa tuyo. Asan pala sa kawali natin eh? Liit. Lagyan yung suka guys. Any brand will do. Ito lang yun, syempre. pag may konti lang. Pag mo na lagyan. Sinigang yan pag dinamihan mo. Yan. Para lang medyo tumagal yung gulay na niluto. Pero pag ganito, naku, paborito ni Casey, King. Yummy! So, habang luto na guys, habang nagpapabikil ang hilas po yung baby na. Luto na yung ating anos guys, sarap. Yes. Ayun. Yun! Yan! Kakain na! Mama! Daw! Mama! Daw! Asan tubig? Tubig! Ay na guys! Sarap yan pag may tuyo. Ay na kami. Mama! Pengi tubig lahat! Ay, kit. Hindi, bago lang yan. Bago lang yan. Coke. Labas na kit. Pandi Coco. Mahal Uden. Akan na ito lahat sa ball? Akan na ito lahat sa ball? Kuya, hindi ka kasal. Ayun ang kalot. Ay, kanin. Hindi ka kita. Luusog niyo tayo ron, ma. Kain. Ma, ito buong bowl ko. Ano pa? Yay! Buong Kain. bowl. Joking.
Kuya Wala, absent si Kuya Kit. Absent. Absent. Absent si Kids Bordak. Para kita din si Bordak. Kita si Ate King King. Pakita niyo si Marso. Sila Reed din. Ay, ano ba? Sila Reed. Si Lola Reed. Si King guys. Nakpan siya guys ng ano. Nabulo na ng King. Tikitin mo para maano takpan nyo. Tayo rin na kumakain na rin mga Iyak katas. ng bantayan doon talaga. Ang bilis sa agdanan. Hindi ko pala sa daan. Yan po kami. Ito po sa Louie. Iyak na po. Ako na. Nakapal yan. Okay. Nabaw na yung natira kaya alam ko kanin ko kuha. Kain na mga katas. May nakatabs, ubos na isang pinggan ko. Ubos na isang pinggan. Tingnan niyo. Tyron. Irid. Try na lang. Irid. Ma! Wala Hi ka kay tatay. Hi tatay. Lola! Hello, Lola! Hi ka kay Lola. Hi Lola. Hi, Lola! Hi! Shout out mo ulit si Lola. Shout out kay Lola! Sa Lola. Naga! Kami sa kabinitan! Yum, yum, yum! Ano po? Ano po? Si Mark! Casey yung kumakain guys. Lagi, Mar! Casey yung kumakain ng ano. Masamahin mo sa vlog! Masamahin mo sa vlog! Mark! Samahin mo sa vlog! Si March guys, so ito na siya. Sama ko siya sa vlog, so last ko na vlog. Hi March! Say hi. Say hi to them. Ito yung Hi! Guys, ito Plado. Plado. ito po yung bago namin. Sabihin kita kay Papa. Hanggang dito na lang yung vlog. Sige na. Hi mo. Guys, Nandito na lang yung vlog. ito yung bagong vlog ni Mama. Ito. Pinagkano ka lang mo kasi. Bye-bye, guys!